hindi naman pinukas. Hindi magkano. Ano kayo nasa church na naman kami, mas inat siya. Yung kumain na makarami dito. Lagi ako sa office ko yun. Nagkakasalo ko sa ilayo. Susok mo na naman. Kumain ng bigas sa suko. Sabi ko kailangan ano ka mo, mag-prepare ka mong exhibit. Sabi ko sa inyo, kung gusto na kadrawing bagas sa sipit kayo, hindi makita. Kayo, tingnan na. Maganda na. Kasi maiya talaga na nila yan. Pili ko. Pero sa mga kanya na kanina, nakaaro na. Narurunod yan. Arog lang kayo ng ano, wala rin mo na pinapaigis arog ka eh. Okay. Ano na kayo? Nagkuksuwayan yun. Itong may sili, tatandaan ka. Sino, ano lang magsisirili. Ay ako, dahil ko nagsisili. Wag lang ko, nagkasabag kayo na ano. Ay, inaangot akong maray. Isturbo sa pag sige ka ng inom. Basok ka na sa katub. Hoy, di ka magkatanong. Langgamin yung si ate mo ino. Kasi, yan. Bukod kaya na. 7. Nakailan na ba si Tuktok ng boat? Nakadalawa na nun eh. Hindi yung kinakain ko na pangalan. Ito ni ano, nagkakanaman. Yun na. Nasunan pa nila. Oo, yan sa binutong. Oo, parang ganun style. Taro. Dali yan. Ay, panyog mo niya. Apat na nga yan, nyug na yan. Ang problema kaya kung pantos yan duman sa ano, sa Hindi ka so. sige. Pagkakabot mo kaya. Ha? Anong sigaro? Puto. Pinunasan ko na ito. Bakit na naman kita? Ano ni? Tapunan ang sigara. Ang hindi ka na doon, tapos inaulam. Puro natog na ka. Paluta ka. Bakal manukan ni Duman. Sino? Kung man Duman na nagtitinda na, taga ano siya, sasabi, ano, naguna. Sabi ko, masarap na yan. Ay, masarap na. Ayun nga lang, siyempre, ako lang ano, ang nasa sa laman. Iyo, may buka na ito kaya. Siyempre, mabakal ka, maski ano ta, napapakakan ka. Tinuktok ba yan? Oo, dali. Ang abot, Ano pinangat. kayo? Dala mo na. Halina. Ha? Nagkiroon na ba kung ano siya? Okay, go. Alam. Paano? Ako, arog man kani. Ay, binabaliktad. Iyo, arog kani. Ah. Timing niya ako sa laog. Oo, sige, hindi ko man aram. Ulit ko. Kunyan mo lang sinabi. Tapos magbubugos niya, naka-auto. Ah, Grabe, askan.